Arestado naman at kasalukuyang nakakulong sa isang himpilan ng pulisya sa La Union ang isang magsasaka na nahaharap sa kasong qualified rape matapos umano niyang gahasain ang sarili niyang anak. Ayon kay Police Colonel Heril Bruno, direktor ng La Union Police Provincial Office, ang 35 anyos na akusado na mula sa 1st District ng probinsya ay kabilang sa listahan ng 4th most wanted person sa Region 1. Siya ay inaresto dakong alas 10 ng umaga noong Marso at 3 ngayong taon sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng Regional Trial Court Branch 34 sa Balawan, La Union. Batay sa investigasyon, 2 beses umanong ginahasa ng suspect ang kanyang 10 taong gulang na anak noong Oktubre at Nobyembre noong taong 2024. Hinihikayat ng pulisya ang publiko na ipagbigay alam agad sa mga otoridad ang mga kahalintulad na krimen upang maprotektahan ang mga biktima at mapanagot ang mga may sala. IFM News. IFM News. IFM News.